may isang arabi nga nagkabalyuan. May isang balasang, may isang balasang analapsan. Pudnuan at taray, tagpurang ipay. Aglalalo, nuyag iyagam, kumawiwit pay. May isang arabi, may isang arabi, nga nagkabalyuan. May isang analasang, may isang analasang analapsan. Pudnuan at taray, tagpurang ipay. Aglalalo, nuyag iyagam, kumawiwit pay. Ay napare, nagpintasin apamagi. Jay balasang, awaw sexy. Nang runang, nakabikini. Oh, may sana apo. A special piece. Nalaing ti judo apo, dito'y sumasala. Talaga nga. Ay napare, nagpintasin apamagi. Jay balasang, awaw sexy. Nang runang, nakabikini. May isang arabi, may isang arabi, na nagkabalyuan. May isang balasang, may isang balasang analapsan. Pudnuan at taray, tagpurang ipay. Aglalalo, nuyag iyagam, kumawiwit pay. Aglalalo, nuyag iyagam, kumawiwit pay. Dawatan din naman dati apo nga piyesa din nag-RHU ding ras. Ay dadawulwan naman apo ni Mr. George Lagaso. Tumakder cancer. May isa apo nga driver iti ambulance iti RHU ding ras. Ano driver, sira ramuyot kantain yun. Driver meet lang. Kapitan Arnel. Driver nga nagatel. Ay kano man driver nga dadawin. Kitain mo, gusto niya kinunak eh. Oyen, kantahin na ni Mami John. Ay! Mr. George. Ang kuha mo di, amok driver nga nagatil.